good morning, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. At tayo po ay mag-update ng ating lugar dito sa Nabotas, no? So, ang ating Nabotas ay ganitong kalaki ang tubig na nararanasan dahil sa pagbuhos ng ulan sa ating bansang Pilipinas, no? So, ayan po yung mga kababayan po natin na mga naglalakad. Ang tubig po ay palapit nang umabot sa kanilang mga baywang, no? So, yung iba po ay mga nire-rescue po dito dahil nga sa yung mga bahay po nila ay mga nilubog. So, matindi ang pagbuhos ng ulan at baha na nararanasan dito po sa Nabotas. So, ito po yung kailugan ng Nabotas River, no? So, ang Nabotas River ay matuli ng Agos. So, yan po yung patungong bayan. So, yan po yung mga kanilang mga bangka na inaangat, no? Dahil kasi sa mabilis ang agos ng tubig. So, dumidilim na naman po ang ating kalangitan, no? So, nagbabadya na naman po na bumuhos ang malakas na ulan. So halos lahat ng ating mga kababayan dito sa Nabotas ay mga nasa labas at basang-basa ng ulan dahil nga sa pag-aangat ng kanilang mga gamit sa loob ng kanilang pamamahay. So grabe ang ibinuhos ng ulan, no? Tinabayan pa ng high tide itong lugar ng Nabotas dahil ang floodgate ng Nabotas ay hindi pa nasasaayos. Kaya ganyan pong kalaki ang tubig kapag sinabayan pa ng ulan. So may sumusuporta rin naman po na pumping station para maitapon sa ilog ang mga tubig na nakaimbak dito sa loob ng property ng Nabotas. So ayan po yung mga kababayan natin na mga kataas po ng tenement, no? So halos lahat ng mga motor dito ay inaabot at inihaon sa loob po ng tenement. Kasi nga talagang bayanihan ang mangyayari dahil gawa ng napakalaki ng tubig. So matulin pa rin po talaga ang agos ng tubig, no? Yan pong tulay na nakikita po natin dyan sa gitna, no? Yan po yung galing ng Agora Nabotas at dito po sa lugar ng ating kinatatayuan na Kanduli Street, no? Yan po yung nagdudugtong sa tulay ng Agora Nabotas. Yan po yung papuntang palengke ng Agora Nabotas. So ang mga bata ay mga lumalangoy. Ingat-ingat pa rin po tayo gawa na may mga leptospirosis, yung may mga sugat po dyan ay wag na pong sumubok na lumusong dahil napakahirap po talaga na magkaroon ng problema sa sakit na maidudulot ng ihi ng daga. Kaya ang leptospirosis ay nakakamatay, no? So yan na po, bumubuhos na po ang malakas na ulan.
Dahil sa dilim ng ating kalangitan, no? Alright, so ito po yung mga isinampang mga motor dito sa loob ng tenement, no? Mga inabot po yan ng tubig dito sa labas. Kaya halos lahat po ng mga motor ay nandito nakasampa, no? So grabe yung laki ng tubig. So halos lahat po yan ay inabot ng tubig sa ibaba, no? Halos kalahati po ng motor na mga isinampa galing po sa ibaba ng ating tenement.